Bil, kalawit pa tulog ko kanita. Oh, patakder ko ni. Ito ko yung nagalusan. Sa ito, tanong papa. Bukan, tutuyak. Kakalaon. Baka matiluwang ka. Gatindog yung ulo dyan. Tuyak kahit akwan. Pagpudo, balangit. One, two, three. Magkat. Oh, nagtakkulan. Ngalakpay. Ang sapay garod. Nagalak ako mabunang ni naganos. Ang sapay ka no. Kabilangan? Kabilang. One, two, three. Go! Patulad. Kaya tabintikan na Bande. Oh, kagang-gang sabi mo pa ng anak dadakil nga daw. Wala. Nagbit kalawet, wala at dududwa mo tinagalos na dyan na natatangko na amin nun. Eh, nagdadanos. Kaya ko ba? Kaya talo. Awanan nila tatangkundan. Dito laangon. Dito lang tinaganos na sa mga duwan at ikalawitan. Mahal ka niya. Naman na Kaya ganos. kabilang. Tama pwede ikalawit, sublik.